Naka-ready niya? Oo. Ayan na, umaapoy na. Lalakas kaya? Nalakasan. Ayun! Ano, patay? Ha? Ba't malakasan na yun? Ubos? Ngayon ako lang ako ito na ba? May pala pati lahat. Hindi nakaporma yung apoy eh. Sige, barok ka na. Puso ka. Hindi nakaporma yung apoy. Ito kaya. Napanorin ko dali siya. AVG Solutions. Don't forget to subscribe.